category 40-49. Mga dito! Diyan! Executive! Podium! Podium, dahil podium, Beritson. Visit ka! John! So, executive! Visit ka! Mag-aasa na naman sa Amping! Lodi. Right safe. Wendell! Sabi ko pag 15 above, hindi ako titira ng kupang eh. Eh naging 13. Shout out. Pagaling ka na. Pagaling ka na. Kahit ka na dito. At magkain ulit tayo ng mga taba-taba. Gaya, wag ka na na lang. Gaya dal. Safe ride. Last stage, idol. Good luck. Susi. Sasakyan? Ba't ubos na yung battery mo? Grabe pre, parusa yung SS4 pag tuloy-tuloy. Oo, arm pump, no? Good luck, Poitek. Guys, let's go. Good luck nating lahat. Good luck. Dumating ni. Surprise day. That's it. Banda tayo rito, boys! Ay, bakit niyo yung tumutugtog? Mga titos. Let's go! Nagbiblink. 15 seconds. 5, 4, 3, 2, Mali! Tama ba yan? Idol! Okay na! Nalaglag yung sinusundan mo. Diyan sa ano, yung pagkaliko, yung makikita mo yung rider dito sa kanan. Overtake na sa kanya, nalaglag siya sa kabila. Sana okay lang siya. Ha? Oo, full stop. Yun nga yung may humps na jump ko. Tapos flat landing, sumobra. Sakit ng aking kabilang wrist. Buti okay pa. E-bike.
Tibay category. Phew. License stage SS1 to SS2. Isang oras yung pagitan ng akyat. I mean, binigyan kami ng isang oras. So try namin itong makuha ng at least 30 minutes para may 30 minutes pa hinga sa taas. Yeah, let's go! 20 seconds. Lahat doon. 10. Ride safe, ride safe. 3, 2, 1. Ay, puto matigas ah! Ah, wala picture dito! Ay, po! Pedalan! Punta! Bike! Tol, salamat! Ragdoll! Bike! Bike! Stop! Ah! Tapos na? Hindi pa? Salamat. Go-option kasi ako. Oo. Minute na. Dalangan pa ako. Natira mo na yan. Last year. Hindi ka nag-track lead na itong mga nakaraan? Kita ko. Oo. Maulan. Oo, may tirahin na maulan yun eh. Wala. Tapos kahapon. SS2 tapos na. Pang number 13. Titirahin ba natin yung kupang mamaya o hindi? Yung 13 malapit lang sa 10. Baka dun sa loob ng 13 may hindi titira ng kupang. Sabi ko pag 15 above hindi ako titira ng kupang eh. Eh naging 13. Bahala na si Batman, tingnan natin mamaya kung anong pakiramdam dun sa river gap. Yeah, let's go.
Mango? Ito, dalawang mango. Mahaba pila? Sunod na ito. Okay. Kasi kung mahaba, magbibid ako eh. Mamahalan ko yung babae ko para mauna ako. Kumusta Ran? Okay naman. Arm pump lang. 3, SS3, ride safe, let's go! Five, four, three, two. Ay, hidup! Bakit? Lapit na. Lapit na. Woo! Sinayo pa. Ang bilis ka. Basta matitira mo lahat. Hindi talaga. Okay, no kupang. Safe ride na lang. Wala nang kupang. Pang number 15 sa SS3. So, wala na. Hindi na makakabawi. Kaya safe ride na lang tayo. Kasi yung kupang, konti lang yung difference sa ano, option. Kaya, wag na. Safe ride. Let's go! Mark! Pwesto na, Mark! Wait lang, wait lang. At ubos na yung battery mo? 5, 4, 3, 2, 1. Ay, mali! No kupang.
part. Pampad-pat na tayo. Ay, umupo na po tayo. Naupo na sa berm. Hinayupak! Naka-record ka pa, oh. Oh, para ma-feature kita. Maraming salamat sa inyong host. Ito yung host natin kagabi. Yun na po ang race. Ito po ang ating master. 1 year ang pagitan kada ride pero mabilis pa din. Kaya enjoy na lang tayo. So race, let's go! If you're new to the channel, please like, share, tell your friends, tell your hot friends. Just kidding. And of course, subscribe. Thanks for watching. See you on the next ride. Ride on.